Hello everyone! Welcome to my channel, Marcy Green Vlog. Kung bago ka lang dito ay mag-subscribe now and hit the bell for more updates. Hello there! Good morning everyone! All over the world. Itong seeds ang dami-dami. Harvest ko to noong last year. Ngayon ay magtatanim na naman ako. Ito na siya. Keep on watching. Ang dami. Tatanim na ako. Ganyan ito lang pagtanim. Lambot yung lupa dito. Pero haluan ko itong mamaya ng aking compost. Siya. Let's go. Yeah. 6 inches. Ito lang kayo ng compost o soil. Lagyan nyo ng isang bottle or dalawa. Yan siya. Kabiran lang siya ng ating manure compost. Ganyan lang pagtanim ng sunflower. Hanggang tutubo na yan, malaki na. Yan siya. Ito sa gilid lang ito ng ito sa aming backyard. Ito na siya, malaki na. Tumubo na siya. After 1 month, yan na siya. Laki na konti. Ayan. Na siya. 3 months na. May bulaklak na siya. Healthy. Ayan siya. Haba ang tatangkad. Laking bulaklak. Giant sunflower. Ayan siya. Sunflower. Mahaba yan dyan. Dito sa gilid ng aking vegetable. Yan dito. Ang sunflower ko. Ikot yan. Flower. Mahilig talaga ako sa flower.